Okay, magandang araw po sa lahat, sa ating mga kabisyo dyan. Sa video ito ay magsa sound check po tayo ng turbo box na mid-high, size 8 yung speaker nito. Papakita ko sa inyo yung speaker na ito. Plus na 895 400 watts. Ayan. Tapos yung kanyang tweeter, ayan po. Okay. Ayan. Broadway na 300 watts. Ayun. May capacitor na. Hindi ko lang nalagyan ng resistor. Ayan po. Sound check natin to bago kunin ng may-ari mamayang mga alas 5 kukunin mamaya. Okay, bago natin sound check, tatakpan muna natin yung likod. Okay. Sige. Okay. Yan po mga ka-sounds, kakabit na natin yung takip sa likod. Sipag ako. Kaya sipag ako, naglilinis ako sa video. Hi guys! Ano yung sabi? Hi guys! Hello! Sabi mo daw, hi guys! Yan na! Has to pick up your order. It's on box
Yan po. Nakakabit na yung takip. Okay, testing na natin. Na natin yung speaker. Sa sound check na natin. Yan, nakabit ko na rin yung wire. Ang gagamitin po natin na ampli ay Concert 602. 500 watts lang. Ito lang. Sige. Umpisa na natin.
the bass kick.